Kamusta mga ka-travel? Narito tayong muli, upang bisitahin ang simbahan na matatagpuan, sa lungsod ng Makati, na kasalukuyang pinangangasiwaan ng mga Frailing Augustinian, ng lalawigan ng Santo Niño de Cebu. Ang Nuestra Señora de Gracia, o mas kilala bilang Guadalupe Church. Ang simbahan, ay mayroon ding katabing seminaryo, ang Monasterio de Guadalupe, na tumatanggap ng mga batang profesional, para sa bokasyong pari at relihiyon. Pero bago natin talakayin ang maikling kwento nito, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe, like, comment sa aking channel, at pindutin na din ang notification bell, para maging updated kayo sa mga bagong episodes na aking ilalabas. Tara mga ka-travel, simulan na natin ang maikling kwento. Ito ay isang makasaysayang simbahan, at pinakamatanda sa unang 12 parokya sa Pilipinas, na nakatuon sa Our Lady of Guadalupe. Ang pangunahing simbahan, ay may simpleng istruktura. Ito ay itinayo noong 1601, ng mga Augustinian. Ang pundasyong ito, ay idineklara bilang Domus Formata, o isang komunidad sa ilalim ng advokasya ng Our Lady of Grace, sa pamamagitan ng isang provincial chapter noong ika-7 ng Marso taong 1601. Sa kabanatang ginanap noong ika-30 ng Nobyembre taong 1603, ang patroness, Our Lady of Grace, ay pinalitan ng Our Lady of Guadalupe, kasunod ng kahilingan ng ilang deboto at relihiyoso, na mga tao na parangalan ang alaala ng Birheng Maria, na pinarangalan sa Extremadura, sa Espanya. Nakumpleto ito noong 1630, bilang isang kapilya ng katabing monasteryo, at naging lugar ng paglalakbay, para sa mga deboto sa Our Lady of Guadalupe. Tulad ng mga naunang simbahan noon, ang Guadalupe Church, ay dumanas din ng matinding pagkasira, dahil sa lindol noong 1658 at 1880. At ang ilang bahagi nito, ay muling itinayo ng ilang beses. At sa taong 1878 hanggang 1899, ito ay inookupahan ng mga revolusyonaryong Pilipino, at kalaunan naman, ay ang mga puwersang Amerikano. Dahil dito, natupok ng apoy ang mga edifisyo. Ang muling pagtatayo ng buong Pilipinas, partikular ang mga infrastruktura nito, ay nagsimula sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig noong 1945. Noong mga panahong iyon, nagsimula ang mga awtoridad ng Archdiocese ng Maynila, na humanap ng mga mapagkukunan upang muling itayo, ang mga lumang edifisyo. At sa tulong ng lalawigan at mga donasyon, mula sa mga parokyano, ay muling naitayo ang santuwaryo ng Guadalupe, at natapos noong 1972. Ang panlabas na istruktura, ay may kombinasyon na pinaghalong iba't ibang estilo ng arkitektura. Isang halimbawa nito, ay ang fasad na nagpapakita ng Neo-Romanesque Gothic na estilo. Ang napakalaking mga tukod nito, ay lumilikha ng isang patayong paggalaw, na huminto lamang, sa pamamagitan ng pag-ikot ng mga bintana, mga estatwa, mga niches, at ang semicircular na arco ng pangunahing pasukan. Dalawang set ng Doric column, ang sumusuporta sa cornice, at triangular pediment. Ang mga ukit ng dahon, sa itaas ng pangunahing recess na pasukan, mga bintana at sa paligid ng timpanum, ay nagpapagaan sa napakalaking katangian ng istruktura, na may mga touch ng Baroque. Ang isang string course ng arabesque, na mga disenyo, ay tumatakbo sa kahabaan ng architrave. Ang hanay ng mga arco na bato naman ng panloob, ay pinalitan kamakailan ng isa sa plywood, na nakaplaster ng estuko na semento, na nagpapatanda sa istruktura, orihinal na istrukturang ermita type.
Ang mga panloob, at ang mga detalye ng bintana, ay may mga impluwensya ng Baroque na arkitektura. Ating silipin ang iba pang mga detalye na makikita natin sa loob ng simbahan. Sa ngayon, ang simbahan ay isa sa pinakasikat na lugar para sa ganapan ng kasalan, at nakatayo bilang isang halimbawa ng ating kasaysayan na nakaligtas sa mga nagdaang pagsubok, at mananatiling palatandaan para sa mga susunod na henerasyon. Hanggang dito na lamang ang ating maikling kwento mga ka-travel. Samahan niyo akong muli sa mga susunod nating mga episodes.